Pero if may opportunity na makapagbigay, magbigay din tayo. Share din tayo ng blessings. Good morning. Samahan nyo lang ako saglit. Meron tayong pupuntahan. Let's go. Gas muna tayo. Ang gas ko dito $50 1 week, and may times na lumalagpas pa siya ng 1 week. Tara, magpagas muna tayo. Dito, ayan, tayo yung mag-aasikaso ng gas natin. Nung una hindi ko alam kung paano, pero may instruction naman sa sa monitor, sa screen, may instruction naman. Kaya madali lang din. Pwede naman, may option dyan na sa cashier ka magbabayad. So papasok ka doon and sabihin mo lang kung anong number ka. Select rate. So magpagas ako ng 50. Tingnan natin kung ilang litro yung $50. Meron siyang 27.24 liters. Okay, and we're done. Yun na lang siya.
So yun, naglagay lang tayo ng mga pagkain sa community fridge. Hiniwa-hiwalay ko siya para hindi isang box yung kukunin. Tignan natin. And meron kagad yung pumunta. Ayan. Ayan, so kukuha lang sila ng pagkain nila dyan. Tapos iuwi nila. Yung mga ibang lahi din ako kumukuha dyan. Alam niyo yung kahit hirap ka din, pero if may opportunity na makapagbigay, magbigay din tayo. Share din tayo ng blessings.